So what's up mga kawaray, no? So dito nga sa larong to, bali napalabang kami dito. Kita nyo naman yung mga galawang ko. Kita nyo naman yon, di ba? Kita nyo bumabalik. At ito isang veteranong player, no? So may edad na siya pero napakagaling niya sa mga paboard na tira. So di siya sumasablay dito. Kaya abanti ka agad sa apat yung lamang sa amin dito. Kaya naman mga kawaray, tinambakan kagad kami dito sa pag-uumpisa ng laro. Kaya dito nga mga kawaray, no? So hindi ko siya pinatira dito. At sigurado na talaga kapag nakatira siya, wala talaga sablay. Dito naman mga kawaray, isang napakagandang driving layup yung ginawa natin dito. Kita nyo naman, di ba? Hindi napigilan yon. Talagang swak na swak. Dito na mga kawaray, naging mainit yung laban dito. At rinashtok pa nga ako. Kita nyo naman. Kaya naman naging mahigpit yung depensa namin dito. At nahabol namin yung malaking kalamangan ng kalaban. So talagang naging dikdikan talaga yung laban. At kita nyo naman, napakagandang pasa nun mga kawaray, no? Basta waray listo talaga. Ayan na naman, magandang pasa na naman mga kawaray. Kaya tara mga kawaray, panoorin natin ang buong video. Basta waray listo. So yo, what's up mga kawaray, ano? So dito tayo sa court ngayon. And syempre, dahil balls life tayo, ano pa ba gagawin natin, di ba? Dumayo tayo ng laro ngayon dito sa court. And di na nga, bali sinasettle pa yung pusta kung magkano. And syempre, maliitan lang naman yung pusta nito mga kawaray, no? So let's go mga kawaray! Gamit ko bakit nga niya? Di ba? Hindi ka gabi. Ulit! Wow! Ay, gagawin dito na pala. Huwag magulo. Sayang. Ito. Oh! Ball.
Si Mamat. Kabado. Lawan pala yung may yun. Oy, panalo ko una. Lahat ko yung kanina yung bulan na 20, nanap ulit. Kami din nanap sa akin eh. Putang ina pala, naka-vlog pala yan. Uray! Balik! Naka-vlog. Uray! Pala eh. 1-9! Gagawin si Mugag, naka-vlog ka gag. Sino nag-vlog? Gadag? Vlogag TV. Baba. Ayan. Scorer tayo dito. Ulit ang race. Uy, kapilino! Gabili yung palo. Baklulit! Ah, 3-1. Veterans. Parang iiwan ni Ogag eh. Sino? Pinapasahan na tayo. Sino? Tay! Sabi lang may uban. Binubog ka lang daw niya. Bakit? Next one. Sabi ng lalaki. Binubog ka lang nga yun. Yabang naman. Wala na. Ang ina. Anong oras? Wala si August na gano'n. Maging pinapasasag. Sa next week kasama. Sige na! Ay, puta mo!
Salamat. Ayun, tapos na. Hindi mo ako to. Wala. At yung libo na naman.